Hello, Metro Davao! Sabak na ba yun? Ayan o, tanawa ang Abriza Mall. Yes, lalong kay among hotel. Hotel Galleria. Seda? Yes. Agya sa Seda? Tinkerbell? Ruby? Ito nung di matulog sa pagkain niya na diba? Gothic Becky, where are you? Aaron? Isa mag-music ka rita ng budot suwang. Di, nya na di samo kay mo ba? Buhi kay mong bakuna dahil. Buhi kay mong bakuna. Ano naman? Dara o. Buhi kay no? Ano naman? Eh, bay samo matulog. Di makita good. Kabalo nga nung buhi mong bakuna. Mm. Taas yung kamot. Taas pa. Taas pa. Ay, oh, dara oh. Nanggawas ang Ugat. ugat. Balasiyot. Si Tinkerbell po ang pinakadagang balibo sa ilok. Shape pod. Shape pa more. Hawa ba? Hi, sa aray akong buhok mo, nakaset na mag-show mo taon niya. Buk murag kuan onion rings. Show with Robin Padilla later. Rudy Duterte. Kutote. Totoy. Ay mga wang. Ugat na or mga tiil sa ukok. Actually kanang kuan magud ko insect lover. Ikaw po na insect lover pug ka. Ano man? Dahil kay anay mong naong oh. Ay, lapi ako mga anay dyan. Di ko ni basta-basta tanggalon. Ano man? Napamahala sila sa akin. Pulungan na